Lahat. Hello, good morning. Good morning mga kaibigan. So, ayan po. Kakapalit lang ng NGT ng nanay ko. So, kagabi kasi, nagising ako ng midnight. Natanggal yung kanyang NGT. So, ngayong umaga, pinakabit namin siya. Nakakatuwa kasi pumunta mismo yung taga hospital dito sa amin, sa bahay namin. Nung dati kasi dinadala namin siya, nagpapa-assist kami sa EQRT dito sa bayan namin. So ayun mga kaibigan, naputol yung aking video kanina. So yun, natuwa talaga ako na pagdating namin doon sa hospital para i-confirm kung may available na magkakabit ng kanyang NGT. Hindi ko alam kasi hindi ko kilala yung mga doktor lahat dyan sa aming municipal hospital kasi ang pagkakaalam ko ang 5-4 silang nagre-relievo. So pagdating namin doon, sabi nung siguro doktor siya kasi parang nakita ko na nagre-reseta siya. Sabi niya pag mga ganun na bedridden, okay na sila na lang magpunta or yung pwedeng yung available na magkakabit ng NGT, yun na lang magpunta sa bahay ng pasyente para hindi na hassle yung pagta-transport sa pasyente. So kaya natuwa talaga ako. Tapos sobrang bait ng doktor. Sobrang papasalamat talaga ako sa katulad namin na may mga ganitong sitwasyon. Napakalaking bagay na po talaga yung ganun na yung pasyente namin, sila na yung mismong pupunta sa bahay namin para ikabit yung ganun, yung NGT, yung mga bedridden na katulad ng nanay ko. Dati nag-suggest na sa amin yung yung barangay official yata yung nagsabi sa akin na pwede naman ako mag-request talaga sa hospital pag tuwing magpapakabit kami ng NGT. Kaso medyo nahihiya ako kasi yun nga, yung sila pa yung pupunta dito sa bahay. Kaya malapit naman kami sa may munisipyo at nandoon din yung office ng EQRT. Nagpapa-assist na lang kaming dalhin yung nanay ko doon sa hospital. Pero sabi na nagpalit nung kanina doon sa nanay ko, pwede naman na pag may available doon sa hospital magkakabit, pwede naman na sila na lang or yun na lang ang magpunta dito sa bahay namin. Kaya yun talaga sobrang nakakatuwa. Mga kaibigan, sa likod ng bahay namin, sa may kusina namin, kasi nag-iipon ako ng tubig. As usual, pag ganitong oras, nag-iipon ako ng tubig. At the same time, naglalaba po ako. Umupo lang ako kasi hinihintay ko yung tubig na mapuno yung planggana. Ayun, nagpa-washing ako ng ibang mga damit na pwede i-wash. Isalang sa washing machine. So, ayun din po yung isa kong anak. Naglalaban ng mga uniform nila. Kasi malapit na naman ang pasukan. Ngayon ay November 1. So bukas November 2, Monday, November 3 may pasok na sila. Kaya naglalaban na sila ng mga uniform nilang gagamitin sa school. Ayan. Habang naglalaba po ako. Habang naglalaba tapos naghihintay ng mga tubig, nagwawalis din po ako. Ayan. Sinunog ko na lang yung ibang mga dahon kasi inaano talaga, kinakalat ng mga manok. Pero yung iba hindi ako masyado nagsusunog ng mga ganyan na nabubulok na mga basura. Kasi nilalagay ko doon sa puno ng mga saging sa likod. Kaso dyan, hindi pwedeng
dyan lang sila. Masakit na rin yung likod ko kakahakot ng mga basura doon sa kabila. Kaya nag-decide ako na sunugin na lang yung basura dyan. Kasi tuyo naman na. Kasi uminit ngayon. So yun, multitask. Naglalaba, nagwawalis, nag-iipon ng tubig. Kasi hindi ko pwede iangat yung hose dito sa drum. Kasi parang bumabalik yung tubig, hindi na umaagos. Kaya dapat nasa baba lang yung hose. Lagay lang sa planggana. Tapos pag puno na yung planggana, pag may tubig na, isasalin ko naman sa drum. So, yun ang upo muna ako. Naghapon na po ako naglaba simula umaga. Ang oras ngayon ay ano na, ang 3 PM na. Nagsimula ako maglaba pagkagising ko sa umaga. Hanggang ngayon may nilalabhan pa din ako. Ayun yung mga nilabhan ko kanina. Yung iba nandun sa harap. Tapos ito naman nandun sa baba. Mga pangpunas po yan sa sahig. Marami kaming mga lumang damit na ginagawang pangpunas sa sahig. Kasi yung mga bata, since wala naman po kaming tubig na umaagos talaga sa gripo na every time na maliligo sila, dito sila naliligo sa labas. Kasi nandiyan yung mga drum namin. Tapos ilan silang bata dito? 7, kasi yung anak may dalawa din na anak, yung kapatid ko na umuwi dito para tulungan ako mag-alaga ng nanay namin. May dalawa din na anak plus yung 5 ko dito. So pag naliligo sila, pabalik-balik. Tapos dun sila nagbibisa sa CR sa loob. Nababasa masyado yung sahig. Kaya marami kaming punas sa sahig para hindi madulas. Kasi yung sahig namin dyan tiles, kapag may basa, madulas. Kaya marami kaming mga lumang damit na ginawang pangpunas sa sahig. Mapupuno na naman yung planggana. So, punta na po tayo dito sa likod bahay namin. Talagang ayun yung mga sako na may mga basura. Nandyan muna sila kasi every Monday po ang pick up ng basura dito sa amin. So sinisegregate namin sila, yung mga plastic, yung nabubulok hindi ko na sinasali kasi dyan ko na lang sila sa likod bahay namin iniimbak para mabulok. Ang inaano ko lang sa nagpipick up ng basura yung mga plastic bottle, yung mga plastic para hindi dito maimbak. Ayan, malapit na naman mapuno yung planggana. So, ayan. Nasalin ko siya sa drum. Pupunuin ko tong 3 drum. Pero minsan hindi ko napupuno kasi nga naglalaba ako. So, ginagamit ko yung tubig kaya hindi ako makaipon ng marami. Itong tabo namin yung sa pintura ito para mas marami yung laman kaysa yung tabo na maliit. Ang tagal. Ayan mga kaibigan, hapon na po, mag 5 na, hindi pa rin kami tapos maglaba. Nagutom ang bata. Hindi pa rin po kami tapos maglaba. So yung ibang mga sinampay. Ayun. Saka ayun, kayong doon sa gilid ng bahay. Tapos ito pa yung mga binabanlawan namin. So ayun.
Ganun kadami yung aming labahan. Nagutom na ang bata kaya humihingi na ng biskwit. Meron kaming outlet ng tubig dito sa may harap ng bahay. So dito na kami nagbanlaw. Nakakapagod ang buong maghapon. Magkuskus at magpiga. May washing machine naman po kami kaso hindi lahat ng damit ay pwede isa lang sa washing. Kasi katulad nitong mga dress na ganito, nababanat po siya. Madali masira. Kaya hinahand wash na lang namin. So, ayun, paggabi na, tapusin muna namin ang aming labahin. That's it for today's video. Jaden! Bye-bye! At pagluluto pa si Manay pagkatapos nito. Bye-bye po. Thank you for watching.